Hey guys! Welcome back sa aking channel. So for today's video ay magre-review tayo ng isang product ng pagmalakasang nose pore strip daw. And eto yon by Body Treats. Nabili ko siya sa Watson sa halagang 109 lang. So 12 strip na siya and sulit to. So may procedure naman siya sa likod. So, sundan na natin and tignan natin kung pang malakasang pore strip pa talaga tong charcoal nose pore strip na ito. So, ang una daw gagawin natin is kumuha tayo ng warm towel. Init. Warm na. Kumuha lang tayo ng warm water and ipipress natin dito sa ating area na paglalagyan natin, which is etong aking ilong na puno ng whiteheads, and ibababad lang natin ito sa warm water dito sa ating towel para mag-open yung pores niya and para magkaroon ng best result itong pore strip na to. Eh, ibababad lang natin siyang ganyan. Ibababad mo lang tong warm water na to sa ilong para mag-open yung pores ng ating ilong. For about 2 minutes siguro. Meanwhile, so after 2 minutes na ibabad natin tong towel na to sa ating ilong, na maligamgam yung water niya, medyo nag-open pores na siya ng konti. And next na gagawin ko is mag-a-apply ako netong pore purifying balm para masustong kumapit yung nose pore strip na to. Nasa inyo kung gusto nyo maglagay ng ganito or kung anong gusto nyo ilagay. Ito yung gagamitin ko. And ibababad lang natin dito sa ating ilong, sa area ng ating ilong na paglalagyan para maging best yung pagkuha ng whiteheads dito. And imamassage mo lang siya for 1 minute. After natin to i-massage, mag-wait lang tayo ng 1 minute na is mag-wait. Pag-i-stay lang natin tong purifying balm sa ating ilong ng 1 minute. Pwede na siguro yan. And punasan lang natin siya. Itong ginamit nating towel kanina. And ito yung itsura ng nose pore strip niya. Yan. So, etong black na to, ito daw yung ilalapat mo sa ilong mo. And ito yung side naman na babasain mo. So, ikakat ko lang siya dito ng konti para saktong-sakto sa ilong. Yan. And make sure na hindi daw basa ang kamay mo para hindi dumikit to. And nilalagay na natin siya sa ilong, and dapat yung ilong daw basa. So, basa na konti. Ayan. Medyo may amoy siya. And patakan natin ang konti dito. Parang bandang gilid makuha niya. At ganun din sa side. Same procedure. And next daw niyan ay excuse. Nanakat mo na siya. Babasahin mo naman daw siya. Yun.
Then, once mabasa na natin siya lahat, antayin daw natin na matuyo to ng 10 to 15 minutes. So, yan. Babalikan ko kayo kapag natuyo na to. One eternity later. So, we're back at tuyo na ang ating Nose Pore strip and napakatigas na niya. So, pwede na natin siyang tanggalin. So, sunain natin mga big para makita niyo. Bonggang-bongga. Sakit naman. Sakit pala eh. Oy. Pakapit na ito kaysa forever mo. So, grabe, day. Ay, ang galing. So, ang dami niyong makuha, no? So, that's it. Pagkatapos nun, pupunasan lang natin yung mga excess, and pwede ka na maglagay na kahit anong moisturizer na meron ka. Kung mo yung gusto ng mga moisturizer dyan. Ito, ang aking ginagamit is Olay. So, apply mo lang yan dyan para mag-close yung pores niya. Para okay yung pores ng ating ilong. So, yun yung ginagamit ko. So, yun yung meron ako. So, that's it for today's video. I hope na-enjoy nyo tong video na to. If you do, please give this video a thumbs up and share. And don't forget to subscribe on my channel. Sobrang effective na tong nose pore strip na to. So, try nyo and see you on my next vlog. Bye!